Kasi kapag ka hindi mo ginawa na mag-submit ng iyong tax information. Check! So yun po no mga kakosa, kamusta? Welcome back to my YouTube channel. Ako nga po pala si Jeka na nagsasabing please like, follow, and subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa mga bagong video yung ilalabas natin because today mga kakosa, napag-uusapan po natin ang bagong update or yung pagkakaroon natin ng tax sa ating YouTube channel, no? So, bago tayo mag-dive sa pag-uusapan natin today, intro, pasok! Okay, no? Kung ikaw ay nasa labas ng US, no, mag-uumpisa ka ng magkaroon ng iyong tax sa iyong US earning ngayong linggo, no? Ayon sa Internal Revenue Code Chapter 3 na mangongolekta na sila ng tax information sa lahat ng monetized channel or monetized creator sa labas ng US, no? Ang pwede pang mangyari dito is magkakaroon din ng tax deduction ang iyong earnings galing sa US or ang iyong views na galing sa US, no? So ano ba yung mga naka-include dito, no? So ang mga naka-include dito katulad ng ads, YouTube Premium, Super Chat, Super Sticker at membership o yung tinatawag nating join button, no? So sa darating na linggo, no? Sa mga darating na linggo, kailangan mo nang mag-submit ng iyong tax information, no? Tax information ngayong linggo or sa mga dadating na linggo, kasi kapag ka hindi mo ginawa na mag-submit ng iyong tax information, ano, magkakaroon or ma-hold ang iyong 24% ng iyong earnings sa iyong YouTube channel, no? So ang magandang tanong dito mga kakosa, ano, magkano ba yung kaltas or magkano ba yung babawas or magkano ba yung magiging tax, no? Una, depende yan sa bansa, no? So, pangalawa, depende yan sa tax information na pinasa mo, no? So, pangatlo, depende yan kung ang country or yung region mo or yung kinatatayuan mo ngayon is mayroong treaty ng US. Zero 0% to 30% sa kahit anong bansa, no? Depende sa kahit anong bansa, pero depende yan sa bansang pinalalagyan mo, no? So, for example, ikaw ay nasa US, no? Ang pagkakaalam ko kasi 0% sa kanila, no? So, kakosa, paano po ba makikita ang iyong estimated revenue? So, madali lang yan, kakosa, no? Para makita mo ang iyong US earnings, unang-una, punta ka muna sa iyong analytics. Tapos, click mo, advanced mode, and then set a date. Mas maganda na yung, set mo yung date from day 1 to 30. And then, geography. Pagkatapos nun, metric mo na. Tapos nun, makikita mo na yung estimated revenue mo sa yung US earnings o yung earnings mo sa kahit anong bansa. Nakakosa, no? Para hindi kayo malito, ano? Ganito po, for example, 30% or meron kang kinikita na $200 per month or buwan-buwan, ano? $60 nito is mapupunta sa tax deduction mo, no? So kakosa, paano pag hindi kami nakapagpasa ng tax information, ano? So ang YouTube law or ang iyong Google AdSense is magkakaltas sila ng 24% sa earnings mo buwan-buwan kapag ka hindi ka nagpasa ng iyong tax information sa AdSense or kay YouTube, no? Tanungin niyo ako mga kakosa, ano, kakosa, ano ba yung mga bansa na merong treaty ni US, no? So, nilagay ko yung description, nilagay ko yung link sa description mga kakosa, no? So, click nyo na lang yun para makita nyo kung nasa ang bansa talaga ang merong treaty ng US, no? So, kung nasang bansa kayo, mahanap nyo nandun. So, paano mag-set ng tax information, kakosa, no? So, ganito lang po yan, no? Kung mag-set kayo or mag-fill up kayo ng inyong tax information, unang gawin nyo po is punta kayo ng iyong AdSense account. Punta kayo ng Google AdSense, click Payment, Manage Settings, and then Manage Tax Info. Tapos, pindutin nyo lang yung katulad na dots na pinindot ko. click after click and then next. Tapos dadalhin na kayo sa page ng merong start form. So ganun lang po kadali yun, no? Check! So yun po, no, mga ako, sa hope na nag-enjoy kayo sa video natin na ginawa at hope na meron kayong natutunan na lesson sa video ginawa natin for today. Ito po yung sinasabi nilang bagong update or bagong term and service regarding po sa tax na mga earnings natin. Remind ko lang kayo guys, no, hindi ito pang US lang, no, ito is international sa lahat, no, in general actually. So depende na lang sa bansa na kung nasaan kayo, pwedeng 0% ang inyong tax or pwede ding mas mataas, no. For example, mga ako sa Korea at saka sa Mexico, yan ang merong I think 30 to 20% ng tax rate ng meron sila. So wala naman tayong magagawa. Depende pa rin yan kung ano yung lalabas by next week or yung notice na darating pa sa susunod na linggo or itong linggo yung darating. Depende pa rin guys, no? Pero itong update na to is nasa Google AdSense nyo na, no? So punta lang kayo ng inyong Google AdSense, makikita nyo yung notification sa taas or makikita nyo yung message sa inyo sa inyong account or Gmail account. Pwede nyo i-check para makita ninyo kung ano yung bagong update nila regarding for tax ng inyong mga earnings, no? So huwag nyo kalimutan nyo na yung link na nasa description. So doon nyo makikita yung bansa or yung lugar kung nasaan kayo ngayon regarding sa treaty ng US, no? So hope na nag-enjoy kayo. See you again mga kosa. Peace!